Ngayon, gagawa tayo ng Bicho-Bicho o Butsi-Butsi na tawag ng mga Ilocano. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin. Glutinous rice flour, young coconut, brown sugar, cooking oil, at tubig. Ito naman ang ating mga gagamitin. Mixing bowl, container, oil brush, weighing scale, measuring cups, coconut grater, pinggan, strainer, palayok, food tong, at sandok. Umpisahan na nating kunin ang laman ng nyog. Umpisahan na nating maghalo ng mga ingredients. Gumamit ako ng isang pack ng glutinous rice flour. Sunod ang shredded young coconut. At 2 cups ng tubig. Haluin hanggang magmukhang clay ang texture ng dough. Pahiran ng mantika ang container para hindi dumikit ang dough. Tig 10 grams ang bawat butsi-butsi na ginawa ko. Huwag masyadong lakihan kasi bubusog pa ito kapag niluto. At nakagawa ako ng 66 pieces ng Butsi-Butsi. Umpisahan na nating magluto. Naglagay ako ng 3 cups ng mantika. Sa pagpiprito, huwag pagdikit-dikitin ang mga dough. Baliktarin para maluto ang kabila ng dough. Hanguin kapag lumutang na ang dough at naging golden brown na ang kulay. Isunod na nating magluto ng coating ng Butsi-Butsi. Naglagay ako ng 1/8 cup ng mantika, 1/4 kilo ng brown sugar, at 1 1/2 cup ng tubig. Kapag kumulo na, pwede nang ilagay ang dough ng Butsi-Butsi. Hanguin kapag nalagyan na lahat ng coating ang Butsi-Butsi. At ito na ang finished product ng Butsi-Butsi.
Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching!